Anong ginawa sa motor na ito at parang napitpit ang mga clutch spring at nabingkong rin yung clutch plate? Merong motor na dinala dito sa atin na XRM125FI. Nagpalit lang daw sila ng lining sa ibang shop pero mas lalong lumala yung sakit. Kaya binuksan natin dahil hindi na nakukuha sa adjust yung clutch. At ito agad ang napansin ko, parang nasira na yung clutch lifter bearing. At ayon sa may-ari, nauna raw nilagay yung mekaniko yung spring kaya dumikit yung spring sa bearing, na dapat sana ay nasa pagitan ng cam plate at retainer. So ito ngayon ang nangyari sa spring. Kaya dapat tignan natin mabuti kung tamang ating ginagawa. Kapag alanganin naman tayo ay pwede naman tayong mag-search sa Google dahil kompleto doon yung mga diagram. Dahil lang sa pagkakamali ay bibili ka ngayon ng spring at bearing. So itong clutch boss niya ay tignan rin natin, baka mayroon din mali dito. At yon, parang nahulog din yung washer nung binalik nila yung clutch boss. At kung mapapansin nyo ngayon, itong clutch plate at lining ay nakaawang. Tandaan nyo po mga kaibigan, ang clutch boss ng WIB 125 o XRM 125 ay mayroon pong markings yan, kaya dapat magkatapat po yan. Ngayon, napansin nyo ba mga kaibigan yung clutch spring parang napitpit? At ito ring clutch plate niya ay balibaliktad. Ang mas matalim ay dapat nakaharap po yan sa pressure plate. Itong isang clutch plate niya ay nabingkong. At dahil nga walang budget yung may-ari, kaya remedyohan na lang natin. At itong clutch spring ay remedyohan na rin natin. Ang dahilan po niyan ay hindi po nila nakita yung markings ng clutch boss na dapat magkatapat po yan. Kaya po nagkaganyan yung clutch spring at isang clutch plate. Ngayon ay assemble na natin. Mauna po yung lining, susunod po yung clutch plate. Yung mas matalim dapat nakaharap po sa taas dahil dito po yung pressure plate. So alternate po yan hanggang may lagay lahat ang lining at clutch plate. Ngayon ay tignan nyo po yung marking ng clutch boss. Dapat magkatapat po yan. Dahil kapag hindi nyo po naitapat yan ay nakaawang po yan. At masisira ulit yung clutch plate at clutch spring. So bago natin ilagay yung washer sa clutch housing ay maglagay muna tayo ng konting grasa para kakapit po yung washer kasi kung minsan nahuhulog po ito. Ngayon ay ilagay na natin yung clutch spring. Sa paghigpit po ng tornilyo nito ay dapat sabay-sabay po dahil maaaring mabasag yung clutch lifter. Bago natin isalpak yung clutch assembly ay dapat ikasa muna natin itong clutch bell at sabay po silang ipasok. So dito rin ay may markings po yan, dapat itapat nyo rin yan. At bago natin ilagay yung cam plate at retainer ay maglagay muna tayo ng konting grasa para hindi po ito mahulog kapag ibalik po natin yung crankcase cover. So hanggang dito na lang, salamat sa panunood, alright.